bisan mi. O tanawa mo mga lawas kagag may rabay ami. Ito kauban mi. Upat mi kabuk diri mao ni siya lagot kay naong kay wa pa maabot yang bana. I-report lagot kay ang naong kay wala pa ang ting libre niya. So ako og si Easy, hi Ace, wala pa mi kuan. Wala mi partner. So kapag Gita, uy, upi naman, uy. Mili tabi. Upi na. Mili tapay. Hi! Madam, I don't know lang ha. Pero, ang friends, gamay kayo observe me. Ilang hadagan. Asker. Adan niya mo ha. Nahulog na lang dalaw. Pero, mao na lang na. So, unfair guys. Idol. Ano na nagurot? Ano? Napapundok ng tag. Idol ako. Ang idol. Kaya sa Manila. Pagparitin na daw. Nagkaroon ka bang din ako, Dio? Pagparitin na daw. Jay, kasi mo abin. Na? Nagpapil mo? Apilin ko. Apilin. Pagparitin na sila. Pagparitin na sila. Gataw ba? Ano po ah? Chicken with ketchup. Kanin puti. Chicken with duspat ng ketchup. Lupa ng ketchup. Anong ba? Chicken with duspat ng ketchup na. Ay, chicken with mantika nga natulog. Uy, bumili po ba dapat ang bawal mo. Tamis lagi. With sugar. Ano ba public? Ay, patay. Hindi nyo maili ang manok mo paano mura ito mo sila. Ano ka ako kayo? Pwede lang ito kumala ka manok na pinabala. Wala, ang price ninyo. Ay, butang bukog ko eh. Hindi mo alam. Nampok. Buhi mo siguro to. Si Jim. More than the sauce, yeah. Thank you, Jim. Saan yun siya, honey? Kuan. Kanang bee. Honey bee. Honey original. Ketchup Alam, mali yan. Ano suka? naman. Wala. Panos. Oh, mga mamsi. Thank you, Jim. Mga nang bahala. Ano siya na? Kapag Joy, asa man? Ara, Kaya mga latanan naman din. Salamat. Soy sauce? Or ako ano ni? artificial sauce. Ah, mag-Christy, wala. Taga banana ng sauce. Ano ba? Ang saling nga lang yung manok. Ano bilayin na tapos? Gravy. Ay, yung sauce eh. Tabi. Mga 20-20 na. 20-20. Nakakurin na tapos ko. Asa naman si Kuana, si Romeo, save me. Si Romeo, save me. Ha? Ano naman? Away sila. Hinanaman ko. Kung-order ka manok balik ba? Manyan ka. Tanan. Ha? Tanan flavor. Saan ko teriyaki? Teriyaki na ka niya. Hindi na siya naman ko. Hindi mo na sa Jane. Kasi gutom magin ako. Mag. Balik ako sa Benson. Chicken.
Teriyaki na. Yara? Ha? Teriyaki. Dili na hot and spicy na yun. Hot and spicy. Ano yung teriyaki? Nga pa nga Mura. Uy, nalagyan sauce lagi na Wala, mali. gayagan ka lang. Hingit-hingit mo kita kung maon ka naman. Vlog. Tama na nagkaon mo na ay price. Ikaw ano ako di enak. Ano ba yun? Teriyaki lang. Kanina mo, honey. Suwayin akong honey flavor. Nagmukbang, oy. Wala. Tamis ang kaya Hindi mo siya lemon. Siya lemon. di ha. Yes, siya tamis na diri. Makita ko pagngit. Na, kubaon ka. Kubaon. Maka. Nasa may baboy di ay kuan. Alakar ka. Kuan ka ng di anlit. Oh. Agay. Kaya na niya. Teriyaki. Andaw. Andaw. Ay putol kang kita na. Dahil ni barbecue ni Usa. Babot ko na. Kani, wala ko sa class ka. Kani murag gravy, kani murag lemon. Murag lemon siya. Kanan siya. Hot and spicy. Ang original eh. Original no? Wala bot ngan. Alam ka? Ako palo. Palo na. Uy, wala mo di mo ni sila na may paa. Paa na doon. Ha? Paa na. Good. Aw, wala na siya pagkuha matiwas. Ah. No, teriyaki. Ay, mawa yung flavor, basta sausaw. Mula ni ko magsaw-saw. Ketchup naman ni Joy. Is black oil. O siya green. Oh, wild siya. Ilan, kasi lang ang drink ice cream. Punit ka tadi ha? Nakalibing siya. Pila. Tulo naman niya ito ah. Ang ito yung tanan, anak. Ang Ano ito yung Sa kataw. Nakataw? Pila, 200? Oh, 269, random. Ang 269, mo ni siya tanan. Sa candy drinks niya, 190 naman ta. Ala, mukha kami. Hala ka niyo, wala ba kuwi rice? huh? Napasarap. Oh. Pwede naman gagawin siguro eh. Wala nga eh. Ketchup naman ko eh. Ketchup lang. Ang bang naman yan. Ha? Hang lang. Wala nga wala. Yung may ano yung Gawin o hang. Sausaw teriyaki eh. ano siya? Saan niya siya nga sauce? Cinnamon. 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 Cinnamon? Halang ang bupalo. O doon, halang mo yung bupalo. Pero wala ko rice. Ah, halang. Na-rice oh, kuha. Rice sa tabi. Request niya. Ito lang, itingog chicken breast at doon tara. Hindi, pwede mamili ta nga kana lang flavor ato ah. Hindi naman siguro. Ito tingay ko serving na anak. Teriyaki, kapitbanin. Katong original, di ba na? Okay naman siya. Ini
ba? Paniyo ka naman. Babaw mo try yan yun sila. Saan eh? Barbecue? Teriyaki na nga. Teriyaki. Murot ng teriyaki. Ah. Nila silang manok eh. Sige, magtawid din ako. Daghan kay kong pinundo ko. Kaya sa manok, Joy. Nailang flavor. Ano mo? Hindi kasing manok. Ano siya kambal? No, nag-isip. Kagabi. Ah, grabe ka, kauna mapos ng plastic. Kuan. Hid and limit ko. Sour cream? Ha? Sour cream. Ano nagpakuha fries? Huwag mo ko nagpakuha si Miss Bajoy naman. Ha?